Hello mga kasalon, magre-rebonding tayo. So, lagyan muna natin ng protection yung kanyang buhok sa baba kasi may kulay siya. Yan. So, lahat ng may kulay, lalagyan natin ngayon ng protection. Okay? Ngayon, maglalagay na tayo ng number 1. Yan, half inch mula sa anit ang paglalagay ng number 1. Ngayon, itetest naman natin yung strand ng hair niya every 5 minutes. Kapag medyo malambot na siya, medyo nagra-rubberize na siya, babalnawan na natin. Kapag nagbabalnaw tayo ng buhok sa number 1, dapat ay clear yung tubig. Ibig sabihin, tanggal ng gusto yung gamot. Para sa ganun ay hindi masusunog ang hair. Ayan. And then, i-blow dry natin yung hair para i-prepare natin sa ating pagpa-plancha. Ayan. So, kapag nagpa-plancha tayo ng buhok, dapat yung sectioning natin ay hindi masyadong mahigpit. And then, manipis lang ang kuha natin. And then, iset natin yung ating plancha sa 200 to 190 o 210, depende doon sa kalagayan ng buhok. Pero kapag ang buhok ay fragile, dapat nasa 200 to 190 lang ang init niya. Para sa ganun ay hindi masunog yung buhok. Okay? So, tapos na sa pagplancha, maglalagay na tayo ngayon ng number 2. Yan. Sa paglalagay ng number 2, hindi natin kailangan mag-ipit. So, lagyan natin ng sectioning, pero ang gamit natin ay yung gamot na number 2. And then, sa application, mula sa tuktok, yan. And then, itataas. Katapos malagyan lahat, ibababa ulit yun para hindi magkaroon ng bewang. Then, after ibabad ng 15 minutes, and then, babalnawan na natin yung number 2. And then, after that, kukulayan natin siya. Yan. So, magkukulay na tayo. Pwede tayo mag-ipit pero wag masyadong mahigpit. Para sa ganun ay mag-i-start tayo sa likod sa paglalagay ng kulay.
Ayan, after natin ibabad ng 30 minutes to 40 minutes, and then balnaw na natin siya. Yan, so last na ito. Ayan, blow dry, and then ito na yung last na pagpaplansya natin. Nilagyan din namin ng Brazilian para kumintab siya lalo. Ayan, so yan ang outcome. Ayan. Ito na yung hair ni Madam. Ayan, ito yung finished product natin. Rebonding with color and Brazilian blowout. Ayan, so ayan mga kasalon. Ayan, sana natuto kayo o di kaya nakatulong yung aking video para sa inyo. Salamat!